morning, Daddy. Ah? Sabi mo? It's good morning where we came in Dublin, Ireland. Morning, baby. Stripes. Oh my. Good morning. Good morning, swimming pool. Good morning, Chris. Gusto na naman agad dumive. Morning pala ka. Morning. I did get fingerprints on the legs. Ano ba? Oo nga eh. Pero hindi. Ilang umaga guys. Look my hair. Look my hair. I still have stripes. Halata ka daw. Yes. Regising lang. Look at the internet. It's stuck. Oo nga. Ang bagal na internet. It's as if they have a jamming device here. Dali na una nang kumain, no? May ano na dun. Because after downing 5 bottles, you'll need something to find its place. Yes, baby. Tara, breakfast. Breakfast na muna tayo. Mainit eh. Mas mainit yung singaw ng ano. Aircon. Sarap mo yan. Kumain na tong kamote. Ay, kamote. Palaka na to eh. Bili kasi ako kagabi ng noodles nga. Para ano? Cup noodles gusto mo? Para just in case na tamarin ngayon lumabas. Ayun, nakatamad nga. Ha? Ang alin? Oo nga eh, kanina pa yan eh. Nakikita sa video. Wala kasing ano eh, hangin. It's a ghost. It's a ghost. Saka, lagay ng mainit dati. Kulong-kulo ito. Yeah. Ang galing nila mamatay pag ano. Ay, yung batang yan oh. Kanina pa ready yan. Swimming na naman ulit. Bebe. Bigyan mo soap si Daddy. Soap ba, de? Who are you? Kaway ka nga, de. Kaway ka. From CR. Tsama gerbs. Excuse me naman. Magano ka nga muna. Magdamit ka muna. Maaga pa masyado, anak. No. Nag-ayos na sila doon. Malapit. Nililinis pa lang. Alas 6 pa lang eh. Aga-aga nagising. Diyos ko talaga pag may tubig tong batang ito. Ano ka ba? Shokoy? Ha? Are you shoke? Yeah. Ayun. Quick shoutout muna tayo guys. Mga nag-message sa sa FB. Ngayon ko lang nabasa. Pasensya na kayo. Ilan lang to kung di man malahat. Sabi ko sa inyo is ano nga, dahil busy nga ako kaya pagpasensyahan nyo na yung mga nagpapa-shoutout. Ngayon lang at wala akong ginagawa. Nagbukas ako ng FB. Nagbasa-basa. So, nakuha ko ng onte. So, ayun kay Jelly Marino from Denmark. Marino. Ayun. Jelly Marino. Hello! Tapos kay TJ Jimenez. Kay Sis Arlene Fitalsana. Sis, wala pa ulit kaming shipping international Asia na accommodate pa namin. Pero kapag labas na ng Asia is hindi na gawa nga ng palpak na naman yung send. Alam niyo ba may isang ano naman ako. Isang na-return na naman ako. So until now di pa nila nare-return sa akin. So hinaway ko na nga eh. Kaya yun, sabi ko stop na lang muna kasi 'di ba? Kami malulugi kapag hindi nakakarating sa sa buyer. Tapos, baby, ingay. Ano namin, i-refund namin. Tapos yung items, ang tagal-tagal makabalik. So, lugi talaga, lugi. So, hindi na muna. Ayos sis, wala na muna kami, international shipping. Pero kung gusto nyo naman, kung may friend kayo na papunta dyan, pwede natin ipakisuyo sa mga gustong mag-order pa rin. Pwede natin ipakisuyo sa mga friend nyo. Ipaship natin dito sa Maynila. Or kahit saang sulok ng bansa. And then sila na magdadala sa inyo.
dyan sa ibang bansa. Okay? So, ganun lang. Sorry. And then, kay Merly Cube from California. Hi! Kay ano ba to? Chini Obligado. And kay Jonah Pia Bayari. Ayan, magpinsan sila. Pinanood daw ni sis Jonah sa kanya yung vlog ko. Hindi na gusto niya rin. Hello! Sa inyo magpinsan. Maraming salamat. And then, kay Mengay Mirage ba ito? Or, hindi ko alam basta. Hi, Mengay! And then kay Maylene Haranilla. Hello! Kumusta kayo? Patay ko talaga. Di ba pakali kapag kayo hindi makapag-swimming? So, yun lang muna guys. Okay, kasi sumabayin ko na to. Ha? Pwede nga natin alam kung open na yun eh. Alam ko 9 nag-open. Anong oras nag-open yung swimming daddy? Swimming pool? Oh, 10 pa pala eh. 10 na. Lapit lang kami pala guys sa, sa bahay namin. Sabi ko na ata kagabi. Parang ano lang, sidecar lang. Ito yung bahay namin. Siyempre may naayos ako, no? Kaya tatagalan ako. And then, ayun, successful naman kagabi yung ano, yung meet up namin ni Mrs. Shirley New. Grabe, ang payat niya pala. Yung may-ari ng Pretty Angel Shop. Kasi sa, sorry chinichika kita dito sa YouTube. Kasi sa mga post niya sa Facebook, parang chubby-chubby siya. Diyos ko, kagabi. Ang slim na matangkad. Grabe. Parang gusto ko na rin tuloy mag-diet ulit. Ayun, ang ganda-ganda po ang kinis. Ayun, hi si Shirley. Maraming salamat. Ayun guys, madami siyang branches. So, sa mga hindi ayaw magpa-ship, tingin nyo lang sa FB page ng RMK Shop Online. Pinost ko doon yung mga branches niya na Pretty Angel Shop. Pwede kayo doon mag-walk-in sa mga branches niya. May may sa Davao, Cebu, basta mga labas ng Metro Manila. So, ayun. And ano ba? Yan lang guys. We'll see you later. Kasi magsasagot muna din ako sa Shopee ng mga orders. Simba lang kami guys. Plus 8 na. Diyan sa sa Baclaran. Kasi 12 noon ang check out. So, pagsimba muna. And then baka mag-swimming. Tapos, uwi na. Wait lang. Blurry na naman kayo. Ay. Oh. Oops. Sabi niya din. Hindi na bumababa. Close mo muna yung pinto kasi. Kami guys sa Copacabana Apartment Hotel. Ito yung pinakamalapit kasi sa amin. And then along EDSA lang Yan, malapit sa MOA dito. Then dito rin Baclaran. Pwede dito Baclaran or dito. Huwag ka dyan, ano ka? Hiram lang kami payong sa sa desk. Ayun, kababa na sila. Sila yung nasta kanina. Asa na? Mainit eh. Sakay lang kami ng padjak. Sidecar. Ayun, papunta simbahan. Tapos nakairam kami ng payong. Pinapahiram naman sila. Kaso kapag nawala mo or nasira, magbabayad ka. Natatak lang nila eh. Hotel nila eh. Ayun. Simangot na naman Kasi, aga-aga gusto agad mag-swimming. Alam nang sarado pa. Hindi dapat mag-extend pa kami. Kasi bukas holiday. Kaso na-budget na naman siya. Daddy niya. Check out na tuloy. Lunch. Sabi sa'yo eh. Sumunod ka
ka kasi, huwag matigas ang ulo. Pipilitan niya open na, kahit alas 6 pa lang, alas 7. Huwag pag-antay mag-open. Matrip tuloy yung palaka. Ay, daday. Sungit. Baclaran Church. Dali, abang sisimula pa lang yung ano. Simba-simbat muna guys. Pasalamat sa mga biyaya sa amin. Then pagdasal din natin sila best. Naway ano, magkaroon din sila ng kaligayahan sa mga buhay nila. Peace. Tapos na guys ang mass. Sandila kami kandila. Daddy! Dali yung init! Palagi na lang nagluluha. Paano? Hikab ka ng hikab kapag kasano? Ikaw humawak. Yung bato ko dali initan. Wala na yung mga fish. Andiyan yung fish. Wala na oh. Ay, tinanggal na yung ano, no? Tinanggal na yung parang ano dyan. Yung malaki Nakasalok bungki ano saint. Tapos hindi to tinanggal na yung love locks. Wala na. Ayun ang fish oh. Oh, uy, ang daming yeye. Kagwa. Oh, ang daming yeye, may mga ano. Wishing well. Wishing well. No. I don't know. Papel na pera nila. Oh, may mga dollars po. Ang dami no. Kasi May 1,000 na. Kahit mga Amerika nagsisimba dito tsaka nagpapatalo ng dollars. oo, mga balikbayan anak. Happy Sunday everyone. Bayan. Balikbayan from abroad sila tapos bumalik ulit sa bayan natin, Pilipinas. So, Pinanganak dito tsaka nag-abroad or nagtrabaho, OFW gano'n. Pag bumalik sa Pilipinas, tawag sa kanila balikbayan. Sindi lang tayong kandila, Daddy. hindi na ako kakasunod. Ang daming tao. Okay. Palagi na madaming tao dito. Of course. Bye. That's it, guys. Dito kami, Kenny. Malapit lang sa Baclaran Church. Oh, sige. Sa ilalim mo na lang kaya, Daddy. Oh, hungry na ako. At, wait lang. Yan. Dyan. Kasi mainit pa. Yan. Hungry na ako. Bon appetit. Bon appetit. Bonbon. Tsaka-tsaka. Guys. Siyempre, andun na yung makulit. Ayan na. Solo lang yung ano, swimming pool. Basta may tubig, yung batang yan. Gora lang yan ang gora. Pero kapag kamo lang pupuntahan, yayayain mo yan. Nako, hindi yan sasama. Kapag sinabi mo may swimming pool, mano pa, mabilis pa sa alas 4 yan. Ayun, 1 hour na lang guys. And then, uwi na rin kami at may mga kailangan na pong ano. Ipa-ship din. May mga kailangan pahabol. Ayun, mga hindi nakasama kahapon. Dapat nga, sabi ko kanina mag-extend kami, diba? Kaso, wala na rin naman gagawin eh. Nabuboring na ako. Yes! Ha? Ayan, mag-film na lang ako guys nung ano, nung request nyo na kung paano kumita sa sa bahay lang yung pag-online. So, ayun, sana magawa ko within sa loob ng 1 oras daw. Bye, Daddy! Where's your slippers? Where's my kickers and my cell phone? And then magliligpit na rin ako dito. Kasi 10:30 na. Let's go! Na kayo sumilip-silip dyan, baby! Say goodbye to the swimming pool. Atik sa
Itong bata ito. Ano? Paano may chicks? Haponesa ba yun, daddy? May chicks pala to dito sa swimming pool. Kaya gusto lang to eh. Sabi, daddy mo kagabi, may haponesa ka daw. Ano? Gusto ko lang kasi mag-swimming. Oo, tinuturuan niya daw mag-swimming. Yung bata, tinuturuan ako mag-swimming. Okay. And guys, uwian na. Bye, hotel. Bye-bye. Uy, yung ano natin Yung? hotel. Yung ice cream, nandito pa. Yan sinasabi ko eh. Tapos yung iced tea. Dali mo pa. Siya yung ice cream ko. Ayan, tunaw na. Di mo nilagay kanina. Ayan nga oh. Pabuhos na sa ano. Ay, ito lang nasa freezer. Ako kalalagay ko lang sa freezer niyan. Kanina sabi ko pagdating galing simbahan, ilagay mo. Dumiretso ka kagad sa swimming pool. Yan. Sige, galaw-galawin mo pa para lalong matapon. Let's go. Hey guys, hindi na ako nakapag-vlog guys pag uwi namin. Nang madaming ginawa. Yun, may mga pinahapon. And then, nag-collect ng mga payments. Ano yun? Wait lang. Ayun. And then, ayun, masakit ulo ko. Di ko alam kung bakit. Siguro sa init kahapon. Di ba? Sobrang init kahapon. And then, kanina pagsimba namin sa Baclaran ng init din. Parang di ko alam kung sisipunin ako. Basta mainit yun dito ako. Yung sa gilid ng mata ko. Ang singaw. So, yun. Malamang na, lagnat ito. So, kailangan inuman na ng gamot agad. And then, what else? Nakapag-edit na ako guys ng 2 vlogs. Yung isang Friday and then yung kahapon. And then, ito nga, mag-good night na kami para ma-edit ko na rin. And sunod-sunod ang upload. Alam nyo ba, nakagawa ako kahapon ng kahapon. Kanina, yung ano ba yun? Yung how to, yung paano wala sarili ko guys, I'm sorry. Yung paano kumita sa bahay. Mga ganun mga tips na. Kaso, nung pinanood ko is, parang wala ko naintindihan guys. Gusto nyo pa bang i-upload ko yun? Or gawa na lang ako ng panibago? Alam kasi kung magugustuhan nyo eh. And then, naistorbo pa nga ako gawa ng biglang dumating yung mag-ama ko. Kaya, parang nawala na sa isip ko yung mga sasabihin ko. Spontaneous lang kasi yung guys. Wala akong kodigo, yung gano'n, wala akong guide na kung ano yung sunod-sunurin ko ba na i-discuss sa inyo or i-share sa inyo. So, on the spot lang siya. Kaya, labo-labo. So, di ko alam kung maintindihan niya. Anak, buksan mo na, anak. Oh, Bibi, buksan mo na. okay. Napatay ko muna yung internet at grabing hina. So, yun, di ko alam. Tingnan ko, guys. Try ko pa rin i-check. Wala pa rin. Dapat failure. Oo nga, failure lagi yung Network connection fixed. wala. Oo yata. Hindi pa rin eh. Network connection fix lang eh. Wala namang Oh, wala siya dyan. Kung nandito si daddy na, magano na naman yun. Mag-alboroto na naman lagi yan. So, asa na ako guys? Ayun, check ko nga kung may maintindihan kayo. Kung may mag-gets din ako na sinabi ko, baka i-upload ko. Pero pag hindi, na lang ako, ulit-ulitin ko na lang. Ha guys, pasensya na. Tintay ko naman kanina na talaga. Na maggawa ka. So, ayun nga. Istorbo tayo. oh my. So, yun, good night. I'll see you tomorrow. Anong oras na ba? Okay. Time is it na. 7:10 na. Yun, walang pasok tomorrow. Holiday. Kaya, wala din kaming pick up muna bukas. Kasi nga, di sila makapagbayad ng holiday. So, ayun, holiday ni namin. Yay! Connection established. Yun, established na.
Hey guys, we'll see you tomorrow. Good night. Ayun, yung anak ko naglalaro ng ano. Good night, baby. Night! Tingin ka sa kanila, magbabay ka. Good night, and